2 years bago palitan yung gulong. Taas! Nahihirapan si kuya. Magandaan dito mga kakapid, meron silang machine. So gagamitan siya ng machine Kanina ni camera mo no? para safe yung yung mags natin. Sa presyong 1,800 yan. May kasama na siyang, may free na siyang silang at saka pito pang tubeless. Ayaw mo 140 sir mo? 140 ayaw mo? 140 pwede ba dyan? Ha? Kasya ba dyan? Di ba tatama? Boys! Boys! Hey! Papagawa. Ang tama kalimbusan mo.
Ay, sir, guys, na kayo. Jake, tingnan mo. Parang bigat ko. Ha? Sa likod? Okay. A little longer than a few minutes later. So ayan mga kakapid, 140 by 30, 70 by 13 ang pinalagay nating gulong dito kay kapid. Ang problema ang problema mga kakapid, medyo tumatama. Nakadikit na. At tumatama talaga kasi meron ako nakitang ano eh. Yan o. Gas-gas. Ayan guys, no? Paano kaya to? So yan. So hindi pala advisable yung ano 140. 24 hours later. So ayan mga kakapid, so binalik natin ngayon dito yung ano gulong na binili natin kahapon kasi sumayad. Yan, yung 140 to 140 by 70 by 13. Yan o, bimuhit. So yung mga kakapid, dahil oversize yung nilagay nilang gulong, sumasayad. Yan, binalik ko siya dito sa shop nila. So yan, salamat naman at babait yung mga staff nila dito at papalitan nila ng ito 130 by 70 by 13 na siya. Ito yung ipapalit nila kasi 140 yan. So sumasayad kasi yung ano, 140 sa rapid natin, hindi siya pwede.